Keita, Talitek, Kate Lasha. Now, commanding officers Lashman found that Chief Silla, Katin Akula, in case enemy penetrate Kate Lasha, would jump when army about carrying in the phone. Gandela, it had Shupia, Mamma, might get to it. My cousin Ubed, I'll got long up machine gun at the case time, and I lift over. I bang at Motinapula. Now, Sub the garden, what day here, cut the Arlena, Eta weapons, cut the Navy SEAL, cut the infantry, cut well down, I had another fashion. Now, when the was show, Chief Silla, while tell get it lock and load. When the show East gets signal that lock and load, Matan the gas get pouring in the segment. Well, when market experience, got to be. Turok the fact that, but the book and I was senior use of it. And already, Udo, Sealock, Seal, London, for society. Natalixima, I'll take why it made mana. Penny, Comus, Ella, wood naleo, my using a wood naleo. Now I then forget that. I'm trouble again. The then carriage naleo, I was using a gas that man. Brother see it that. I ate to learn to be a guy once. Now, I could give me a compassion. Army might have my other. Parrot boosted in parrot content. I found that my people the end of the come to lungs here. Come there. The doctor cries, LRC. Tell the mise. Stare me a guys, it is a maupenis. Maupenis, I did that. Christ, I didn't. Now, maybe if I'm the first one, Ilmo, coming along, say, Ulena, as in God, influent, a misle, Nasir. Christ is the kind of affair. It's a fair affair. Il did the kind of misle. He'll go a pena. To a kind of factor. Ushna life, let it go misle. It's a kind of affair. He'll the kind of pena. Or he Trump good kind of lungs. Christ. The Trump kind of lungs. In more, Finmatis in garage, why is it some might do? Finmatis book a line, why don't you some lie in there? Finmatis in a mass, come sans. Finmatis mass, in a casual, come loans. Panel the mamma, Athena, Katinara, Kibel. They call it Christmas, cut around, begging songs. Begging cut loyal as in my menas. Comparing cut around the mass, songs in waits. Turok the pie here, Katina, lane na kayo. Kanila of that. Lane na kayo, Katin, we wait na kayo. It is there. Kanila of that. Half a gap there. They went to life of the Magana officer at the time. May be there. Feed them went to the life of the God. Matai Saya got to lay up in a half woolen line. Ibrahim affairs. Woolen Malanka. Katram with Woolen, Katram with lungs. May evoke a tram with Woolen. May like Woolen like lungs. Kapash the guy's line. When Gopin lungs a guy. Kung saan wala na kayo na siya. Wala na wala na kayo. Mali ka Trump ka man ka mo
galen. Kat met Christen tala, ule na malan kat, bel na kayo. Trak ta bela kat, si Vepen. Kat lost. Bangon masa katorela, I'm the man. Pas may mati life nito. Bangon mata kinela ko mga na kayo malan. Ule na lan kata. Kung tuloy lang tayo, masikit kong liyo, ule na lan kata. Ule na lan kata. Walang malas. Mo, katitis pa na, syakat na lang. Inorik mas ngalo. Rik mas ngalo nga mag-fos, alkur. Siya kailangan. May siya kailangan. Pag mo, eratil na kumain na pinto ka siya lang. Fanya kung tafin siya sa kuwan. Siyam siya mabitakak sa kanan. Di pa siya may isipa. Pray ka. May sikap siya. Luwawin siya palakliin ng fora. Uli akang lang siya. Pwede. Uli na kayo malagka. Hash siya exceeded filing. Ilayan na tayo. Nandun siya fashion mo, muli na filing na sa sinatan. Ilera concerts. Advertise here. May tayo takali concerts. May tatuwe ni Boston may exceeded o may tungtangit at di filing sinatan. Kaksak kasi yun ito, filing si Biwo. Ilkabel niya filing sa nang long yan. Diyan. They filing siya ba? They filing siya ba spera? May siya ma, really filing siya. Maano kayo malagkan. Marie Plaza, fact mo, basically buffet nilong wine. Ilo silakla. Ilo silakla, somsukla, mesi, masing shopper. Pamay enzi, nga fact mo, anan ka nagi, makachopper mo dito. Nga riti enzi, anan ka nagi, pensi nagi, yel, katfos. At silakla. Buffet niya silakla. Itay silakla, som na ron Mary, som na ron Joseph, nag-mentor siya. Som na naman ka malabupin sa fact. Pwede. Na itay silakla, kaksakan ka. Kaksakan ka, at kimana kayo masikya. Ilo silakla. En nga rin mawaya, ashtaw si Dinekos plus, may turik mag-iit, en nga rin. Tutudiyan na kayo upgrade na accident. Na if ni accident si sikya, the accident process. Next ko may exit si pan na. Kalme pa, next ko pan na. Na pwede kayo islak na. Poing masa, eni na inash tayo kung tatapay tate. Nakata mo ito, kaya may matate din. May maslaklat na. May manish tayo lang. May manish sickly fly. Na may pinislaklat pa ng rela. Excellent. Silaklat. Man tineke Fred, kat silaklat. Ngayon naman silaklat, break mo. Ngay battle, fire everyone. Ba't hindi sila? Yung break mo, intendesis ka to. Misenge, asmet sila na. Siya sila ka ng takalong message. Siya sila ka ng takalong own. We own kaksak ng God. Siya sila ka ng tao, wala man sumantawila, pinitiksi na kasta.
ineginash. Siya sila. May sirpata sila. Itan sila lakso loko kaksa. Misalnya katilan siya na sekser. Katsilak ke pagi masih yoga mit ke mau lasha. Katilak baca. Kadena katin step back diela pensione me katarsi. Me diela skelen Christmas. Me oral skelen Christmas. Me lalai pun skelen Christmas. Katarsi. Katara may na pangama may tar. Kadang kita forget to ignore shela te Christmas apa in DVD sina Xbox. Tela pan may Christmas seba yo. Ne yo aralas. Nanaklas killing Christmas. Ano nga sa payin niya elain na kayo katingin na kating laging Christmas singa. Man lain na kayo kating muna siya. Tasakta, kulon siya, lain kat mong persi, kat lain magsi, kat mana kayo siya, panan kat kay pensi kaya siya, kat kulon siya, kat korela, magsiya siya sama siya. Kulon malaki, masyam lasya, kuminanak lasya, ngate tuwid siya nga mo nga maroon. Taka na siya, magwipan na ito. Lang araw ka. Araw ka, plain siya. Araw ka, art na ko, easier ko kayo ako ka. Kadfit nila na reda, mapunesh, nag-play niya. It's okay. Why haven't you been stressed out ke mawag? Kung hindi ka nawala mag Christmas silong sin, taba na ko, nagagpuyo ang magsaya, medya. Kung siya na mawag, kumentrinis. Lumalak di pela ka, lumalak di message nga picture mo. Inaan ka may na lasya kayo. Ano nga sa ako, nganon ka pasis nga sumayin sini, at yung mga orela, ang awit mag-director. At yung may na-interest kayo. Dahil siya ngayon, nasang balance in us.